Natilyo naman po, aksidenteng nalunod sa creek dyan po sa may Mangaldan. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang binatilyo matapos malunod ang isa-isang creek sa Bantayan, Mangaldan. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Mangaldan Acting Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon, kiniliti umano ng isang kasamahan ng biktima dahilan upang makabitaw ito sa hinahawakang bakal at mahulog sa creek. Allegedly sir, nagkaroon po ng biruan yung mga bata na to involving 16 years old, 17 years old. At itong 18 years old, ay accordingly, kiniliti niya po ito yung bata na hindi marunong lumangoy. At which is prompted sa kanya sir na makabitaw sa may metal railings. At yun po yung causes na pagkalaglag niya sa tubig. Although na nag-try siya yung 18 years old na to na sagipin yung bata na to, pero dahil malakas po yung tubig, hindi niya po nasagip po. At yun po yung causes ng pagka-drone po ng bata. Hindi rin umano marunong lumangoy ang biktima dahilan ng agarang paglubog nito sa tubig. Tinatayang may lalim na 8 talampakan ng creek at rumaragasang agos sa mangyaring insidente dahilan upang maging pahirapan ng search and retrieval operations ng otoridad. Tumagal ng abot 5 oras bago tulang natagpuan ang katawan ng biktima bandang alas 10 ng gabi noong July 23. Dagdag ng opisyal, inihain na sa piskalya ang kasong reckless imprudence resulting to homicide matapos makitaan ng responsibilidad ang 18 anyos na kasamahan ng biktima na nangiliti dito. Iginit din ng opisyal ang wastong kaalaman ng kabataan at kaakibat na pagpapatrolya ng barangay councils sa mga katubigan upang pagbawalan maglaro o lumangoy sa mga ilog at tubig baha ang mga kabataan ngayong masama ang lagay ng panahon. Hanggat maaari po talaga bawalan yung mga tao, especially sa mga low-lying barangays, mga creekside. Kasi po yung insidente na pagka-droning ay talagang mahirap talagang aksidente na pwede mangyari anytime. Kaya po hanggat maaari, ma-prevent po natin mga ganung insidente at yun number yung awareness sa delikadong lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.